see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Good morning. Ayan pala si Holly, tapos na yun mag-breakfast and gamit niya yung isa kong phone. Kagabi, Nagpapunta ko sa Ronil na dala mo sa reading glass mo. dai. Yun, nandun sa auto. Okay lang. Nawalat niya, nawalat mo. Wala mo Hindi ko nararamdaman. napansin. Yung yellow. Hala. Umuso yelo, nasa pouch. Ano yun? Pag dalada ka mo, nagilingan mo yun, draw yan alam na sa Pilipinas. Sa Pilipinas. Sabi niya. Ihatid niya ako. Ihatid niya tayo sa airport. Fix mo na. Ihatid ka na. Naiwan ko pala. Like, kailangan mo Hindi ko. Kasi nga si Kuya, patawa ng patawa kagabi. Pagkagabi ka, pag mo magagamit, Oo. hindi mo malingawan. Okay lang. Sabi niya, pag dalada kami nagilingan, hindi, draw niya na sa Pilipinas. Sa Pilipinas, sa Bicol. Bilang din. Talagang half. So, yung saan ba ako nagkwento? Wala tuloy ako. So, yung nga, kagabi, late na kami nakauwi. Umalis kami sa BGC mga 11, past 11. Yeah, wala pang 11:30 ata or 11:30. Tapos nakarating kami dito mga 12:40. Sobrang na-traffic kami sa Pasig at saka sa Ortigas. Sobrang daming cars, sobrang daming, kasi madami na rin yung parang riding, yung motor, yung angkas, ang dami din kagabi. So sabi ko nga kay Kuya, kasi kung sa ganitong oras, as in pulang, tapos may kita mo yung phone niya, yung map niya dun, pulang-pula. So ang layo ng, ang haba ng traffic. So, si Kuya kasi sobrang funny talaga ni Kuya. Lahat ng sasabihin niya matatawa ka talaga. Tapos binalikan niya yung mga itsura namin, yung pinakwento yung, alam mo, yung ganito ka nung bata ka. Tapos si Ying, ang dami niyang nasabi sa kapatid ko. Kasi yung kapatid ko, nung bata kami, siya yung parang layas, yung parang laging madumi. So, binalikan ng tawa kami ng tawa. Tapos si Holly, you've been laughing last night as well. Even you don't understand. Tawa rin siya ng tawa kasi nga hindi siya makarelate. Si Kuya yung tawa niya as in grabe, si Mama, ako. So siya nakisabay na lang kahit hindi niya naiintindihan yung mga sinasabi ni Kuya. Right, Baba? You just laugh and laugh even you don't understand. So yun. So hindi ko naramdaman yung traffic. Kasi si Kuya kwento ng kwento. Pag na-stop ang tagal namin, kwento siya ng kwento. Ano pa ba? And yung pinayaran namin sa parking lot is 250. So, yung first 3 hours pala, 50 pesos ang babayaran. Tapos, pag nag-exceed kang ilang oras, every hour, 50 pesos na. So, 7 hours kami nakapark doon. So, ang binayaran ko, 250. So, mura pa din. As in, mura pa din, 250. Kasi 7 hours, tapos, ang ganda pa ng naparkan namin. Kasi nilakad lang namin yung, yung Uptown Mall, yung Bonifacio Street. Basta nilakad lang namin. Kasi before, kami nila dyan, nag-Uber pa kami para makapunta dun sa Bonifacio Street. Yung naparkan namin, 5th Avenue, malapit. So, yeah, hindi namin naramdaman yung pagod. Sobrang saya kagabi. Did you enjoy last night, Holly? Did you enjoy last night? Yeah. Yeah, ang dami niyang TikTok, guys. Abangan niyo yung TikTok niya. Ang dami niyang ginawang TikTok doon sa mall na may mga Christmas trees. So, panoorin yung TikTok namin. Chora and my kids and yung sa Facebook Reels kasi ipopost ko doon. So, yun guys. So, kain muna ako. Time is 10:02 na. So, eto. Pinakita ko na to sa inyo. Wait lang. Pakita ko ulit yung aming ulam. Pampano. Parang pinaksiw na pampano. Tapos, yung isa, ano daw yung sira? Hindi ko aram. Pero, pakita ko. Parang escabeche yung isa. Ayan, yung ulam. Pampano. And, ayan, maraming garlic na may toyo. Hindi ko alam kung anong luto ni ate yan. Tapos, ito yung kay Holly. Pero, kumain na siya. Tapos, yung rice ko is shirataki rice. Half cup lang yan. Right, nandito yung laptop ko kasi mag-edit tayo pag may time pa. Kasi aalis kami. Kain, guys. And so, ito yung aking binili sa SM na t-shirt.
Ayan, yung may pabutones dyan. Tingnan muna natin itong isda. Ay, ang daming kamatis. Ay, kamatis. Bawang, luya. Anong luto to, ate? Prito po yun. Prito to, pero may garlic. Opo, sa butter. Garlic sa butter. Oh, prito lang pala to. Wala pala tong toyo. Prito sa butter. Oo. Tapos, anong isda to? Hindi siya bangkules? Hindi po so... Tulingan? Ano ba yung gusto niyo? Hindi po alam kung sa... Okay lang. Parang ano ba to? Tamban? Hindi. Parang... Tanigi. Tanigi. Tanigi yung prito. Tanigi daw to. Ito yung tira ni Huling hotdog. Pinuha ko. Masarap ang daming kamatis. Oh. Thank you, Baba. It's just Happy New Year. Ha? Day 2025, Happy New Year. Kailangan ko palang mag-order ng camera para kay Holly. Para regalo ko sa kanya yung may yung black and white lang na nagpiprint siya na walang ink. Yun pa lang kailangan kong i-order sa Lazada or TikTok. Kasi nga naubusan ako nun sa Kmart. Yung tinignan ko wala. Thank you. Ang cute ng nila, pagasolinahan. Nasa taas yung pump, paglagay. Ang tawag yan yung pump. Hindi pump, ano bang tawag dyan? Basta yan. Ang cute lang. Ang cute ng kanilang pagasolinan. Wala na sila dito para yung space. Kaya, ayun, hihilahin nyo na lang yan. Cute. Nasa taas lang. We're here. Where are we? UP Town. UP Town. Sila na yan? Ay, maganda! Ito ka daw. Okay, bili raw siya. Two of them. And then, thank you. What you gonna say? Thank you. I will get you a change. Thank you. So dito tayo sa UP Town kasi may pa-bazaar. What are you looking? What's that? Slime? It's like a jelly one. Jelly one. Mom, imagine this price tag. Maganda kasi may pa-concert pa sila.
welcome to Philippines. Thank you. Hello po, follower po ako. Wow, Ay, you're so hi. pretty. Are you Australian? Yes, Yes, they are. We watched them. Remember? My God, welcome back po. Thank you. Wala ba? Hindi ka naman sa personal. Ay, thank you. Dito po. May Ah, mga sige. dumadaan. Come on, Peter, take a pic. Ay, yung ano ko po is half Sir, Nigeria. picture ka. Thank you. Hello, thank you po. You're so paya-paya ako. Thank you po. Thank you. Sister na Thank po. you. Thank you also. Hi, thank you. That's Mama. Oh, wow. Hello po. Thank you. Ingat po. Say hi to my vlog. Oh, hi. Come on, Peter. Show your face. Oh, I'm so excited. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay, that's enough. Thank you. Thank you po. Bye-bye. What about? Starbucks na naman to. Oh. Starbucks not around. Mayroon kang mayroon kang card. Tall cappuccino, grande, strawberries and cream, tall caramel frap. Yes, yes. One banana bread, one ensaymada. Yes. Thank Do you have you. any privilege? Yes, and then if I reach 18, we can get some. Yes. So you have to get it from Tita, the other one of this one. Because you have to collect. Oh. Okay. You have to scan. Oh, okay. They scan it. Oh, good. Okay. Ano, you like? Gusto mo? Kasya ka dyan? Let me see. Oh, good? Tara. The Starbucks bag. Okay, what is it? Thank you. Masarap. Bibiling siya. Eto, oh. Wait, just wait. Thank you, Kian. Thank you. Give it to Lola. You have to help them. It's your duty. Until 4 o'clock. Yeah. Lucky, diba? Delicious. Fish ano, fish oh. Ano? Excuse me. Ate? Ay, meron naman siya nakita. Is it squishy? Okay. Is it... May sample daw. That's the sample. Ano? Is it alright? Which one you want? Oh, How much yan? Ate? Magkano? Ha? 350 Holly. 350. 350. Oh, you have to choose one. Which one you want? Yes, you got a lot. Look. Come on. Do you have sample? Daw. Yan. Yeah. Don't get a sticker. You already have the slime. So just get this one. I don't like the sticky because it's gonna be dirty. Is this one like that one? Hindi siya makadecide. I can't decide. Much better that one. It's bigger.
Mayroon ba ibang character niyan, ate? O yan lang? Yan lang daw. That's it. Yan. The sandwich. It smells good. Smells good too. There's a scent. Grabe dami niyang nakikita. Smell it. Mom, you need to squish that. Squish it. Squish it. Oh my God, parang ang sarap. Can I? Ang sarap kain, parang mag-melt na lang sa ano mo. This like the Ay, same. parang food. Ay, there's a cake too, The same Mama. as this as well. Yeah. How much? $3.95. It's more expensive. But if you want Wait, that what one, one's bigger? the cake is good too. I need to know what one's bigger. The bigger? It depends. That one is big but long. This one is thick. Oh. I feel the cake. The cake, you wanna feel the cake? I wanna see like. That is spongy cake. Okay. Like it's like the cake I tried in the caravan in Yamba. That one. Yes. Say thank you. In Tagalog na. Salamat po. Go. Oh wait. Oh my God. I don't know which one, Baba. We can get both if you want. Oh no, I like this one. You like this I can squish that better. Yeah. Yeah. Oh. Yeah, this one. Okay. Can we get this one? Clear. So I think in Australia. Okay. Baba, put that one now, please. Put in your bag. Salamat po. Para maano niya. May pasok niya yung bago niyang nabili. Thank you. Ha? Ikaw na talaga nagtatouch ng hindi sa'yo. Thank you. Ask ate to cut that one for you. Please. Uwi na kami. Meron si mother. Meron si mama dyan na absolutely na lipstick. No, Baba. Tomorrow. Because we're coming back tomorrow here. We're gonna go to the church tomorrow. And then after church, we're gonna come back here. Okay? Dito tayo sa parking lot. No? We're not tired. Oh my God. Lola is so tired. Sleepy. I'm not. Okay, ako yung seal na. Move, Holly, move. Bakit? Okay. Kuya, bukas masimba kita, ha? Real? Okay, nandito na, mother. Baba, can you get mommy water, please? And wash your hands now, please. Ang dami nga nabili na naman na kung ano-ano. Nasaan yung mga ano, ma? Nasaan si Tess? Nasaan si Tess? Nasa labas? Baka tulog si Tess. Baka nasa labas po. Okay. Baba, wash your hands first, please. And can you do me a favor, please? Get my laptop. Thank you. Go toilet first. And thank you sa mga nag-hi sa akin kanina. At saka kahapon din. And no, nothing. And then nung isang araw, nung nagpunta tayo sa Mega Mall, thank you sa mga nag-hi doon. At saka sa kahapon sa BGC, thank you. And kanina dito sa Uptown. UP Mall? UP Uptown ba yan? Hi, alis na kayo. Salamat po sa pag-say hi. I-haul ko sa inyo yung mga nabili namin doon sa bazaar. Yan, battery.
Eto, nabili ni Mother. Nagustuhan niya. Yan sa bazaar. Oh. Pero, Jo, Dua po. Saraday. Dua. At nasaan ba yung dog ni Holly? Kasi yung dog na nabili, kailangan ng battery. Ayaw sa iyo. Yan sa iya. Oh, ito masarap. Binuksan na namin. Sarap tong Shine Farm. Ayan. Parang biscuit. Andyan, ayan. Anong tawag dito, ma? Basta masarap siyang biscuit na maninipis. Parang bruwas. O parang, hindi. Matigas siya. Rose nagme-melt. Ito. Hindi yan na double A, na triple A. Double A. And cookies. Ayan. Ayan, cookies. Ano? Try nga natin. Double A to. Yan, double A. Ay, tingnan nyo. Ay, the calories. Masarap. Masarap. Masarap to. Thank you, Baba. Can you get me tissue there, please? This is good. Try. What is it, cookie? It's good. Good job. Uni. Diyan mo na yan. Ayan. No, it's good na. Okay. You're welcome. Ano lang yung bag na yan? Sa inyo doon. And, ano yan? Free. Free ni bag. Ito Ikaw na. doon yata yung make-up. Nisa niya. Pagkakan yung make-up. Free na lang, Daya. Okay. Tapos, eto, banana delight. Nagkawag kitang sa Starbucks yung ensaymada. Gusto mo kanin talaga. Nung umalis tayo, kumain ka naman. So, dalawa ang biniling. Eto plain. Eto may oats. May oats to. Eto wala. Plain. Banana. And si Holly bumili ng slime. Yes. Cookies. Support sa sa bazaar. And eto, try din natin itong cookies na to. Ha? Ay, wow. Mahalikas. Di ba may binigay ako kay mamang halika dito. May binigay ako yan suot niya ngayon. Ayan. Suot niya. Anong sinasabi mo, mother? Hanap ako ng tela. Papatay ko ng ganito. Ipapagaya mo yung tahi niya. Kulay yellow. Yellow daw. Gusto niya eh. Gusto niya yung tahi. Ilipper pa ba? Pwede that one pa. It's good too. Ano yung dito sa lipstick ko? Orchid ka. Anong pangalan? Orchid. This one's better. Okay. Yeah, sarap din. Bye-bye, try to get me tissue, please. I'll go get it. And, eto naman, brownies. Ano siya, apat na, sa isang box, apat na nakalagay. Ayan, akin na nga. Ito yung lipstick ni mother. Yun yan. Oo, orchids. Ayun yan. Orchids, Mom, there's ayan. batteries. Absolutely, yeah. I asked Lola. Lipstick ni mother. I need it. Tapos, more cookies. Ito naman, Arrow. caramel. Try this one. We'll try. Ang ganda rin ng packaging. Ang ganda niya kasi maliit lang pero mataba. That's good. Makakain mo na daw ako. Okay. I'm The gonna write best, that. the best is the chocolate. Yeah. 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 First, Second. second. Oy, oo. Right. Hari. Ayoko na. Second, the caramel. Yeah. So second, Third is the chip. and my third. And Marco, ano to? Ano naman to? Para siya. Tingnan nga natin. Para malaman natin kung ano ito.
Masarap yung mga cookies in fairness, ha? Tapusin ko yung ini-edit ko kasi wala akong vlog ngayon. So, para mamaya, may vlog tayo kahit gabi na. Hindi ko mahanap. Wala sila yung Jamay. Sa SM lang ba yung Jamaica na empanada? Yun pala yung sobrang naninis ko. Okay. It's cookies. Ano? Brownies. Para siyang ano to? Ay, nakaano siya guys. Nakalagay sa, binalat sa ano ba? Can you eat that? Banana, ha? Nandiyan pa? Yan pa. Nagkape siya eh. Ah, masarap. Hindi ko lang alam pa ano. I'm gonna take it. Masarap siya. Anong, nagluto si Tess ng ano? And more cookies. Ang dami namin cookies. And, ito yung ano ni Holly Clips. Hipit. Okay, yan yung mga nabili dun sa bazaar, guys. Anong kakainin mo, mother? Gusto niyo na kumain ng... walang kanin. Magsasaing ka pang kanin. Kasi nag-Starbucks kami. Kumain siya ng ano. Pero gusto niya kanin. Yeah, guys, we went to Starbucks. Okay. May maluto kita, te. Magpahinga muna ako. Tapos mag-edit tayo. Mom! Ilagay yung ano to doon, no? Si Holly gusto yung ano. Ito, favorite ko. Alright. Meron pa pala, ito. Sa amin, nung There's a bag elementary, in there. nung elementary ako, meron din nung nabibiling Jeprox. Para siyang Jeprox. Sobrang laki nga lang. Alam niyo ba yun? Yung ano? Ang tawag nito? Jeprox sa amin yung tawag nun eh. Masarap ito may suka. Ay, nasira yung ano, rubber band. Mom! Tasha? Mas masarap pa rin yung Jeprox. Hangin lang to eh. Guys, ready? Ayun, bilhin niya. Right. Ako na. Here. Sige. Naantok ako kasi wala ang tutulog. That is good, Mom. What? Ito. Masarap to may suka. Masarap siya kasi hindi maalat. So, Ang amoy niya, Jeprox. hey, Mom, I think I know the name for this. Ano? Maple. Maple. What's that? Ay, ate, ako dito ah. What do you think I should name it? Yeah, that's all right. Maple. Maple. Oh, I'm gonna cut this off. Don't worry, Maple. Maple. Alright. Ang baba, give it to ate. Ano? Ay, here. Mag-edit ako, guys. Nagpakuha pala akong suka na may sili. Kumain ako yung, sabi ko sa inyo, parang Jeprox, yung chicha. Ano, ayun, malaki ba niya? Parang hangin. Tapos, nagpaluto ako kay Tess ng, ano nga yung pinaluto ko, ma? Galunggong. Kasi may galunggong. Tapos may tira akong, ano diba, may tira pa akong, eto, yung pampano. So, yun yung aking kakainin. Salamat po. Ayan, this is the galunggong. Thank you. And ano yan, yung sausaw na giraffe. May kalamansi. Ito po, ano. Ay, amoy na amoy. Kalamansi na may sili na... Ito ba yung sili dito na tanim? Or ano? Nagbumili ka? Pero yung, nung nakaraan, yung dito. O may tanong, oo. Mabunga ba? Para pang tinola. Sa tinola. Iyo. Meron ditong ano yan? Yung
shiitake rice. Anong oras na ba? Anong dinner? 5:18. Ito na ang dinner ko. Kain tayo, guys. Kain na naman. Gusto ko itong tagal ko na hindi nakakain ng galunggong. Oh my God. Mama, nung umuwi ba ako sa Bicol, pinakain mo akong galunggong? Dae. Ma, nung umuwi ba ako ng Bicol, pinakain mo ba akong galunggong? Hindi. Wala, hindi ako nakakain. Malinig yung tigluwa mo na eh. Dae, malinig ko. Sayang. Huli pa ko na. Malinig yan, ma. Ha? Malinig yung plato. Baka pa lang huli pa ko na. Baba, do you wanna eat? We still have a hot Ay, dog wala pa and... pala maluto. Do you wanna eat? There's hot dog and eggs. No? Basog pa yan eh. Basog pa siya. Bumili si ano, pinabili mo ng kanin? Ah, bigas? Wala pa lang naman. Hindi ako nagpapasawali. Kulit mahili. At saka ano kayo? At saka Yung asukal? bulay. Ah, bulay. Masira mo rin yung may kusidong na may pulang ano, talbos ng kamote. Ano, nagustuhan mo? Ay. Yan. Kumain na si mami ng Fish. Machine. Kopi ka ng ay ako. sa tuwi, so parang gipro. Ano? Jiprox. Sudara ko lang. Pero mas masarap itong Jiprox. Mas malasa si gipro. Wala na daw kayo sa tabako. Wala, so may pulang ano, plastic. Tapos may drawing na. May drawing na parang hindi mo intindihan. Tapos, pwede mo ilagay na parang pareho. Pero mas dark din, mas yellow din. Mga cielo yun. At maay, iba pa kung nga ni kalasa. Pero kaparong niya. Parong, pero bako siyang manamit. Manamit ito. Intok na ako Baka ito? guys. Alin? Sabi ko nga niya, kung ano na. Kaya na nag-rebo. Araw na ka rin siya ang pig-relibot naman. Araw na kaan. So, ano na, baldi-baldi. Ano yun? Ha? Pansit? Ah, pansit an? May din pansit pala yan. Pansit na ba to? Wala mang pansit ba to? Butukin mo. Kabutog. Walang paan. Rice mo. Mga lugar ng ipon. Okay mo yan. Ako kumagipon. Antok na ako. Hindi ko mo kumain, pero inaantok ka.